Isang mapagpalang araw ho ng Huwebes sa ating mga kababayan. Opo, Huwebes, Thursday, April 24, 2025. Good morning po, kumusta ho kayong lahat? Mga kabalen, ako pong inyong lingkod, Justin Dizon, maghahatid ho sa inyo ng mga balita at impormasyon ukol ho sa mga iba't ibang kaganapan dito ho sa ating bayan at sa buong daigdig, ano? Partikular na ito hong latest kaugnay ng pagpanaw ng mahal na Santo Papa Pope Francis. At ito hong inyong nakikitang video sa inyong mga TV screens at sa inyong mga mobile screens. Ito ho'y live na kuha via Vatican Media. Diyan ho sa St. Peter's Basilica sa Vatican City sa Roma. At yan ho mga kabalen ay kahapon ay nailagak na nga dyan ang labi ng yumaong leader ng Santa Iglesia at nagsimula na ho yung public viewing din. Ano? Mamaya ihahatid ho namin sa inyo yung latest based na rin dun sa naranasan ng ating mga kabalen. Opo, yung ating mga kababayang Kapampangan na nandyan ho ngayon sa Roma at personal na nagbigay galang sa labi ng pumanaw hong leader ng simbahang Katolika na si Pope Francis. For the meantime, silipin muna ho natin ang ibang kaganapan at mga balita dito ho sa ating bayan, dito ho sa Central Luzon. Kabalen, live ho tayong napapanood via Signal Channel 115 nationwide ho yan. At dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. Gayon na rin ho sa Air Cable Converge, Channel 71. At syempre ho mga kabalen, sa Free TV Channel 36, napapanood din ho ang CLTV, ano? Lalo na dun sa mga naka-digital TV sets na at digital TV box. Ano? At kung hindi pa kayo nakakapag-scan, eto gaya nga ho ng sinasabi ni Kuyang Justin, ito na ho yung chance ninyo para makapag-scan, ano? Kunin ng remote control as long as nasa mataas na posisyon yung inyong antena, malapit sa bintana, di kaya naman nasa kisame, nasa bubong, bakod, ganyan. Ano? Makukuha ang CLTV 36 sa Free TV
pindutin lamang yung auto scan at lalabas yan ng kusa, mga kabalen. Kung hindi naman, pwede ho kayong mag-message sa aming Facebook page para ho tulungan kayo ng aming mga magigiting na miyembro ho ng engineering team para mapalinaw ang inyong ang inyong panonood at maging mas exciting ang pakikibalita ho dito sa ating mga kaganapan sa ating lalawigang Kapampangan, sa Central Luzon at sa buong Pilipinas, lalo na ho ngayong mag-e-eleksyon. At syempre mga kabalen, isa rin sa mga binabantayan ho natin, hindi lang ho kasunod ho nitong pagpanaw ng Santo Papa ay ang paghahalal din ng mga ng College of Cardinals, so yung conclave kung tawagin, ng panibagong magiging leader ho ng simbahan. At gaya alam naman ho ng marami, lalo na ho ng mga kababayan nating Katoliko, na isa sa mga contenders ang ating Cardinal Luis Antonio Cardinal Tagle, at kabilang ho siya doon sa mga posibleng maihalal na papalit sa Santo Papa, at siya nga itinaguri ang Asian Francis dahil na rin ho doon sa kaniyang mga stands, kaugnay ho ng social justice na pinakita naman din ng yumaong Santo Papa, Papa Francisco. Iwan muna ho natin ang live streaming mula ho dyan sa Vatican City, partikular na dyan sa St. Peter's Basilica, sa public viewing ho ng mga labi ng Santo Papa. Silipin muna ho natin ang mga ibang balita dito ho sa ating bayan. Para ho sa mga bumabiyahe sa Metro Manila, o di kaya naman uuwi ho ng Pampanga, narito ang latest traffic situation sa North Luzon Expressway. Opo. Doon sa mga nakikibalita ho, kaugnay ng pagpanaw ni Pope Francis, wag ho kayong aalis dahil mamaya ihahatid ko rin sa inyo yung iba pang mga detalye. Nandun ho si Among Carlo Manuntag, at nagpadala rin ho siya ng mga videos at mamaya i-play natin yung kanyang mga pinadalang video, at yung latest update. Kabilang din ho sa nakiramay si Ambassador Soljen Elmer Cato, ang dati hong journalist dito sa Pampanga, at matalik ho nating nakasama dito ho sa trabaho, at yan ho mga kabalen. Okay, balikan natin itong sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna ho tayo at hatid sa atin ng NLEX Corporation. Ito ho mga kabalen, para ho sa mga bumabiyahe sa oras na ito, 10:26 ng umaga, araw ho ng Huwebes, April 24. Dito ho sa may area ng Balintawak, mga kabalen, wala hong pila ng mga sasakyan dyan, napakaluwag, magkabilang linya, north and southbound. At dito naman sa southbound lane ng Mapulang Lupa, Valenzuela, may bahagyang volume but still fast-moving pa din ang mga sasakyan. At Mindanao Toll Plaza, bahagyang pila dyan sa may pa-exit ho ng NLEX. Dito naman sa gawing ibaba, ayan, sa may Kawayan Interchange, at doon lamang sa palabas southbound ang may pila pero magkabilang linya pabalik ho ng Pampanga at patungong Metro Manila. Maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito, same as with the scenario in Bocaue Toll Plaza, as well as in the city of San Fernando, Pampanga portion of the North Luzon Expressway. Yan ho mga kabalen, ay real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. At sa ngayon naman ho mga kabalen, ito silipin natin yung latest traffic update mula ho naman sa CPOSCO o yung City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. At ito ho an hour ago yung latest update, but ito pakita na rin natin traffic dyan sa may Barosa, maluwag ang sitwasyon. Ganyan din ho sa may area ho ng ayun nga yung Allied Dolores, yan ho yung naipastil dito ho ng NLEX, ito ho
Siposco, San Fernando. Ayan, as of 9 o'clock ho yan. Mga kabalen, meron hong mga munisipalidad, bayan, syudad ang nagsuspinde ng classes. Sa syudad ho ng San Fernando, suspendido ho ang online classes at modular, no, online, sa syudad ng San Fernando, suspendido ang face-to-face classes. Yan, dinawin ko lang, face-to-face classes at pinag-online na lamang yung karamihan sa mga estudyante para ho maiwasan yung posibleng epekto ng matinding init at dahil nasa danger level, 42 degrees Celsius ang heat index dito ho sa Pampanga. Kaya naman, pinapayuhan ho yung ating mga kababayan na yes, kabalen, ay uminom ho ng maraming tubig. Tubig huwag soft drinks, huwag juice, huwag kape. Uminom ng maraming tubig upang sa gayon ay makaiwas tayo dun sa tinatawag na heat stroke, at pwedeng magsuot ng light colored shirts as well as syempre mga panangga sa matinding sikat ng araw, at kung talagang hindi kaya ay pwede hong sumilong, mga kabalen, lalo na ho dun sa mga kababayan nating nagtatrabaho, naghahanap buhay sa mga kalsada. Sa oras na ito, silipin naman ho natin itong weather report, latest weather report mula ho sa DOST Pag-asa. Narito ang ulat. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, April 24, 2025. Kumikita po natin patuloy pa rin yung epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ dito sa may Southern Mindanao. Inaasahan po natin magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao. Samantala, patuloy pa rin naman yung pag-iral nitong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito rin po yung nagdudulot ng mainit at maalinsangan na panahon natin, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin magiging maaliwalas ang ating panahon, pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na po sa tanghali hanggang hapon na may mga isolated rain showers or kung may mga panandali ang pag-ulan, dulot po ito ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 35 degrees Celsius, Lawag, 25 to 35 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 24 to 38 degrees Celsius, Baguio 18 to 27 degrees Celsius, Tagaytay 23 to 32 degrees Celsius, at Legazpi 25 to 33 degrees Celsius. Dulot ng Intertropical Convergence Zone or yung ITCZ natin, inaasahan makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Zamboanga Peninsula, Soc-Sargent, Davao Occidental, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan din naman po natin yung maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon at mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na dito sa may Visayas at dito sa may Mindanao. Agwat ng temperatura for Calayan ay nasa Puerto Princesa, 26 to 34 degrees Celsius. Sa Iloilo, inaasahan natin ng 27 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. For Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index ngayong araw, inaasahan natin dito sa Metro Manila, possible tayo makapagtala ng 41 to 42 degrees Celsius. Kung makikita po natin yung 42 degrees Celsius, danger level po ito at possible ito yung may tala dito sa Minaiya, Pasay City. Samantala, pinakamainit naman po natin possible matala ngayong araw ay dito sa Tuguegarao City, Cagayan with 45 degrees Celsius. So pinapaalalahanan lang po natin mga kababayan po natin na mag-ingat po dahil po dito sa init ng ating panahon. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:37 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:12 p.m.
Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan mga kabalen. Ito, bago natin napuntahan yung Forex, bahagi ko lang din yung weather forecast o yung forecasted heat index dito ho sa Pampanga. Base na rin sa monitoring ho ng DOST Pag-asa sa kanila hong station sa Clark. At ito hong 2-day forecast mga kabalen. Papalo ng 43 degrees Celsius ngayong April 24 hanggang bukas yan, April 25, araw ho ng Biyernes, 43 degrees Celsius ang heat index dito ho sa ating lalawigang Kapampangan. Foreign exchange naman tayo, nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nito hong araw ng Miyerkules, April 23 sa 56 pesos 54 centavos. Samantala dun sa ibang denomination naman, 39 centavos yung Japanese yen, yung pound 75 pesos 39 centavos. Ito hong Hong Kong dollars 7 pesos 30 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos, 11 centavos. Yung dirham, 15 pesos, 43 centavos. Etong euro, 64 pesos, 42 centavos. 0.39 centavos naman ang Korean won. Habang 7 pesos and 75 pesos, etong Chinese yuan. Tuloy-tuloy ho tayo sa public service announcement. Ito mga kabalen, hanggang alauna, 30 mamayang at hapon, wala hong kuryente dyan sa barangay Baliti, siyudad ng San Fernando, Pampanga dahil ginagawang transformer optimization ng SFELAPCO. Hanggang 12:30 p.m. naman, ang brownout dyan ho sa Cabalantian, Bacolor, Pampanga, partikular na dun sa Zone 2. Yan ho mga kabalen, ang latest kaugnay ho ng power interruption announcement dito ho sa ating lalawigan. Samantala, water supply interruption naman ho tayo. Abiso ho ng Prime Water, wala hong tubig sa Balantakan at Kalangain dyan ho sa Lubao, Pampanga, mamayang alauna hanggang alas 4:30 ng hapon. Mawawalan din ho ng tubig sa Sapang Biabas, Mother Barrios dyan ho sa Mabalacat City, mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas yan alas 5 ng madaling araw. Apektado rin ng nasabing water supply interruption ang Maryland at Sitio Mauli dyan ho sa Mabalacat City. Yan ho ang mga latest public service announcement mula ho sa CLTV 36 News and Current Affairs. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa aming pagbabalik. Ihatid ho namin sa inyo mga balita ngayong araw ng Huwebes, April 24. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at kung inyong pinapanood, kuha pa rin live dyan ho sa public viewing ng mga labi ng pumanaw na Santo Papa Pope Francis. Sa oras na ito, silipin muna ho natin ang ilang mga balita dito ho sa lalawigang Pampanga. Partikular na ito ho pagdiriwang ng Manyaman Festival na mga kabalen ay sinimulan na ho, nagbukas na ang Manyaman Festival at kagabi isinagawa ho yung opening ceremony. Para ho bigyan tayo ng latest update, makakasama ho natin, makakausap natin ngayon sa ating programa, Liana Canilao na nag-cover ho dyan kagabi dyan sa Manyaman Festival. Li, magandang umaga at kumusta? Ano ang latest tungkol sa Manyaman Festival, Li? Yes, Kuya Justin, magandang umaga at may paabak rin kaya katamong ang kabalen na makatutok ngayon ni kaya nga newsstream na ni CLTV 36 Koyang and na Bengi Pinor kagabi talaga na mga napuno ng masasarap na pagkain at kantahan, sayawan itong Manyaman Festival and mind you ako yung Justin, no, itong mga ibinidang pagkain ng iba't ibang distrito ng Pampanga from 1st district to 4th district ay yung mga kumbaga itinatago nilang mga putahe kagaya ng putong babi, asado matwa, rellenong ema, at agisang pugang panas. And Kuya Justin, kung hindi alam ng ating mga kabalen na nakatutok ngayon sa CLTV 36 News stream, itong pugang panas, ito yung parang itlog ng langgam, Kuya Justin. And ayun, bukod dun sa mga masarap na pagkain, syempre nagbukas din itong food fair or itong trade fair kung saan maaaring bumili itong ating mga kabalen ng iba't ibang local products kagaya ng mga yung mga agri products. Actually meron din at yung merong mga kahoy na mga plato, mga kutsara at usual natin nakikita ko yung Justin sa mga trade fair dito sa Central Luzon, and meron din mga basahan na syempre tinahin ng ating mga kabalen ko yung Justin. Li, hanggang kailan itong Manyaman na festival at paano ba ang pagpunta doon sa venue? Kuya Justin, para sa kaalaman ng ating mga kabalen, ito ay isang week-long celebration. So, nagsimula nga siya kahapon, Miyerkules, April 23 at magtatapos siya sa April 29. At actually, iba-iba yung mga lokasyon ng mga siksik-liglig na aktibidad na inihanda ng provincial government ng Pampanga sa panguna ng Arts, Culture and Tourism Office, Kuya Justin, no? So, sige, yes. isa-isahin natin yung mga liklik sigsik na mga aktibidades kaugnay ng Manyaman Festival para naman makapasyal din yung ating mga kababayan at magkaroon ho ng idea, magkaroon sila ng idea kung ano nga ba at saan pwedeng pumunta. Sige, Li. Kuya Justin, yung ating mga kabalen, makinig po kayo ng maayos dahil baka ma-miss niyo po itong mga aktibidad na maaari nyo pasyalan at i-enjoy dito sa 3rd Manyaman Festival. So, ayun po, from April 23 kahapon hanggang April 25, bukas ang Agri-Business Trade Fair dito sa Rainwater Park sa Mega World Capital Town sa Pampanga, sa Ciudad San Fernando. And from April 25 naman to April 28, nandyan ang Ingbie Marangles. So, ito ay parang farm immersion o farm tourism para sa ating mga kabalen, mga kababayan na gustong saksihan kung ano yung mga nangyayari sa mga farm dito sa Pampanga. So, nandyan din ang Diaspora Farm Resort, ang Grassroot and Company Farms, ang St. Isidore the Farmer, and ang R.O. Valerio Integrated Farm. So, ayun po yung mga farms na maaari pasyalan ng ating mga kababayan, no? So, sa April 29 naman, nandyan ang Manyaman Pampanga, a grand cook-off. So, alam naman natin, Kuya Justin, na kapag may Manyaman Festival, of course, nandyan ang cook-off, ang pagalingan sa kusina ng ating mga kabalen na ito yung tinatawag natin mga kusinero at kusinera, yung mga home cooks natin dito sa Pampanga. And sa April 29 din magaganap itong Hortelano at Ingasikan Farmers Congress dito po sa Benigno Aquino Hall sa Capitol, no? So sa April 29 naman, ang last day ng Manyaman Festival, ang launching ng Kusinema, ito yung Pampanga Short Film Festival. So itong Manyaman Festival, Kuya Justin, ay hindi lamang para sa ating mga kababayan na magaling sa pagluluto o yung mga kababayan natin na gustong matikman itong iba't ibang masarap na pagkain na lutong Kapampangan. Ito ay para rin sa mga filmmaker na kung saan ibibida ang iba't ibang
Kapampangan delicacies and dishes dito sa kanilang mga film, Kuya Justin. Yan, napaka-exciting yan, lalo na yung film festival. This is the first time na gagawin yan, and I understand katuwang dyan yung Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University. Kaya naman pagpupugay at dakalasalamat doon sa mga gugusal, kareta pong gugusal para kay kulturang Kapampangan. Ken pong Provincial Government ng Pampanga, yung pong kay katamong Arts, Culture and Tourism Office. At siyempre po, rin ganda-gandang kabali na magmasabal para kay katamong kultura. Lida kala salamat. Meranop ko kayong balita mo ay nilalawin ko rin ng asadong batua ng Mexico. Di kami, Kuya nano mo pa... Justin. Oh. Kuya Justin, nadapin culinary capital or na talaga namang manyaman ing lutong Kapampangan at nabengi. Peto tuwanda yan ni kaya katamong kabalan. Uling anang kanyaman actually hanggang bawan mo ining miyaliwang putahing nilutura talaga namang wala mo atakman mo na rin uling anang kabanglu. Burin sabihin pagbabanglu yung pamangan Kuya Justin Ewari. Manyaman na yan para kaya katamo. Wow, pero karening pamangan karenin ano mong paborito mo ampong nano mong itang nung ikang ilaban da king cook off. Anti mo paralada ka king cook off o nano mong pagmaragol mo nanong iluto mo. Kuya Justin, naman king magmayabang ko ne. Pero balo mo naman ding taga-Candaba, metong la naman kareng paya ka magaling actually. Kareng kimpa magluto ne. So nung ya akong makyabe keng cook off ken, ing iluto ko of course kaya kami pagmaragul aburo. And baluta naman na mas kinuha ka rin tamo mo rin kaya katamong kaluguran. Burid talagang pamitan ding burong Candaba ko yung Justin. Nanya naman nung magka-chance ako na ibida kaya talaga namang ibida kaya. And Kuya Justin, manyaman ay tang asadong matwa. Talagang namnaman me at atakman mo itang asado rin kaya katamong pipunpunan, Kuya Justin. Awa oli o bayo may ibida king Manyaman Festival, ibida may pa king CLTV kaya kang buro uling malamak ko ng pamitan. Dakala salamat. Kuya Justin. Okay, dakala salamat Liana Canilaw. Yan ho mga kabalen, nag-uulat Liana Canilaw live. Kaugnay ho nitong ating pagbabantay sa Manyaman Festival. Again, dakala salamat. Yan ho, mga kabalan, narinig ho natin ang balita ni Liana Canilaw live ho yun. At dahil nga nagsimula na kagabi, ito ho nga Manyaman Festival, inaanyayahan ho namin itong aming mga kababayan, lahat ng nanonood, nakikinig, Pwede ho kayong pumunta doon sa mga binanggit na lugar kanina ni Liana para ho masaksihan itong iba't ibang festivities at yung trade fair ongoing ho dyan sa may area ng Mega World Capital Town dyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Sa oras na ito, silipin naman ho natin ang mga balitang may kaugnayan sa pagpanaw ng Santo Papa Pope Francis. At narito ang ilang mga balita kaugnay niyan. Dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga, opo mga kabalen ay idineklara itong nakikisa sa araw ho ng pagpanaw, nakikisa ho sa pagpanaw ni Pope Francis. At narito po ang ilan sa mga mahalagang petsa sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga, important observances following the death of Pope Francis. At mamayang April 24, mamayang 5:30 ng hapon ay meron hong misa dyan ho sa may Metropolitan Cathedral ng San Fernando, Pampanga para king alanggang kapainawan ng Santo Papa. April 24 po yan. At ito hong dineklara din itong period of national mourning in the Philippines. Nagsimula ho yan April 23, tatagal yan hanggang sa paglibing kay Pope Francis sa darating pong April 26. Ongoing din ho ang Novendiales o yung 9 days of mourning dyan ho sa Vatican City hanggang May 4. Ito mga kabalen, yung aking binabanggit kanina, pangungunahan po ni
San Fernando Archbishop Florentino G. Lavarias. Ito hong misa para ho sa Papa Francisco, mamaya pong 5:30 yan, dyan ho sa Katedral ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Gaya nga ho ng ating binabanggit kanina, ito ho mga kabalen, idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga araw mula April 23 hanggang April 26 bilang period of national mourning dahil po sa pagpanaw ng Santo Papa. Pumanaw ang 88 years old na pinuno ho ng Simbahang Katolika nito pong Lunes, April 21. Bunsod na rin ng stroke at cardiac arrest. Nakatakda pong ilibing si Pope Francis sa Santa Maria Maggiore Basilica sa Roma darating kong Sabado, April 26, alas 4 ng hapon, oras ho yun sa Pilipinas, mga kabalen. Ito ho, nakiramay din ho yung ilan sa ating mga kababayan, personal ho nagbigay ng kanilang paggalang at respeto sa mga labi ng pumanaw na Santo Papa. Ito hong ilan sa mga leader ng ating bansa at ilan sa atin hong mga kabalen, gaya na lamang ho nitong si Ginoong Elmer Cato, si Ambassador Elmer Cato. Ito ho mga kabalen, hanapin ko lamang yung detalye ng balitang yan. Personal pong nagbigay pugay si Consul General Elmer Cato. Siya po ang Consul General ng Pilipinas sa Milan, Italy, sa mga labiho ng namayapang si Pope Francis sa St. Peter's Basilica sa Vatican, umaga ho ng Miyerkules, April 23. Kasama ho ni Consul General Cato, sina Ambassador Myla Makahilig ng Embassy of the Philippines to the Holy See, Ambassador Neil Imperial ng Embassy of the Philippines to Italy, at libu-libong katolikong deboto sa makasaysayang sandaliang ito ng pagluluksa at panalangin. Narito ang ilang mga larawang ibinahagi po ni Consul General Elmer Cato sa kanilang pagbisita sa burol ng Santo Papa. Sa punto ho ito, pakinggan naman ho natin itong pahayag ni Father Carlo Manuntag, atin hong kabalen na kasalukuyang nasa Vatican City sa mga oras na ito at nakikiisa ho sa pagluluksa ng sambayanan at ng lahat ng Catholic faithfuls sa pagkamatay ho ng Santo Papa. Narito po ang video ni Father Carlo Manuntag. We're here now in St. Peter's Basilica to join the crowd to pay our respects to the Holy Father. You can see how big is the crowd queuing to pay their respects to the Holy Father. This might take some time to go inside the Basilica and have a moment with the Holy Father. Noi ti lodiamo. Kabalen, inanunsyo na rin ho ng Palasyo ng Malacanang ang pagpunta nila Pangulong Ferdinand Marcos at First Lady Lisa Araneta Marcos dyan ho sa Vatican City para ho dumalo sa libing
ng Santo Papa. Gaganapin ho ang libing ng Santo Papa sa araw ng Sabado, April 26, alas 4 ng hapon, oras ho yun sa Pilipinas. At yan hong mga balitang kinalap ng CLTV 36 News and Current Affairs. At ngayong hong araw, tumutok lamang ho kayo, i-follow ang aming mga pages, CLTV 36 News and CLTV 36 Official, para ho sa mga balita at impormasyon kaugnay ho nitong iba't ibang kaganapan sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. At mamaya ho mga kabalayan, inaanyayahan ko kayong tumutok din dito sa ating istasyon. At kung kayo nagbabiyahe, pwede sa radyo dahil yung programang Ang Paglalahad 2025 ng RW at mapapanood din ho yan sa CLTV 36 at sa ating mga social media pages. Ayan mga kabalen, at yan ho magiging bisita mamaya si Mayor Vilma Caluwag ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Diyan ho sa programang Ang Paglalahad ng RW 95.1 FM. Alas 4 ho yan. Samahan mamaya si Paulo G. Santos at si DJ Alex Sembrano para ho dito sa isang oras na talakayan kaugnay ho nitong mga programa at plataforma at ibang isyong kinaharap pa ng re-electionist Mayor Siyudad San Fernando, Pampanga, Vilma Caluwag. At naibalita ho natin, balita ni Kuyang Joe de Mercado nito lamang isang araw, ay kumpiyansa raw si Mayor Caluwag na kanya hong malalampasan ang kasong kinaharap kaugnay ng vote buying. Ito may kinalaman dun sa barangay elections noong 2023. Yan ho mga kabalen. Papaalam na si Kuyang Justin, pinasanyasan na ako ni Jake. Muli, ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.